Okay, game. Hindi naman makita, naka-short ako, no? Korontong. Okay, welcome dito sa Kobe's, Yes. Ramyon, and Kmart. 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 Yes. Dinayo namin to from Bulacan, punta rito sa Cabanatuan City. At syempre, kita nyo naman, walang daya, guest natin, Angelo Biker Dude. Idol! Yes! Yun na. Okay, welcome sa ating episode 6 ng ating podcast, or Kapot Podcast. At naroon tayong guest, syempre, usual guest natin, Mark Casquero, at si Batman. Okay, wala nang patumpik-tumpik pa. At syempre, kaya tayo nandito para maging makadawang palad natin, ang idol natin, si Angelo Biker Dude. Syempre, cycling related, pero aside from cycling, pag-uusapan din natin konting outside of cycling, tsaka business. O nga pala, dito kami ngayon sa Kubis na business ni Idol Angelo Biker Dude. Simulan natin sa pagpapakilala. Siyempre, malamang sa inyo, kilala niyo si Angelo Biker Dude. Pero, let's hear it from the man himself. Angelo Biker Dude. Sino ba si Angelo Biker Dude in his own words? Hello. Good day, mga idol. yung lagi kong intro sa vlog ko dati. Yun ang iconic na. Si Angelo Biker Dude ay isang normal na siklista lang na nahilig lang na magkwento tungkol sa karera. So dati kasi 'di ba hindi pa masyadong uso noon 2015 ganon, 2013 pa. Tapos parang ang dami nagtatanong, ano nangyari sa karera mo? Ganon. Ginawa ko ng vlog. So ako, ordinary siklista lang na mahilig lang talagang magkwento tungkol sa karera. Kaya yung mga content ko yun. Anong meaning behind Biker Dude? Bakit Dude? Bakit hindi Tol? Oo nga, di ba? Biker man. Oo nga pala. Paano kasi dati, meron akong, nanonood na ako sa YouTube, matagal na. Tapos, gusto ko mag-subscribe doon sa mga content creators na gusto kong i-follow, na interested ako sa palabas. Kailangan mo ng account. Di ba? Pagka magsasubscribe ka, ayoko naman gamitin yung pangalan ko. Sabi ko, siyempre, kunyari, may alias ako na kahit pa paano. So, Angelo. Tapos, ano pa? Nagbabike ako. Sige, Biker Dude. Yun na yung naging yun yung naging pangalan ko sa YouTube. Yun na talaga from the very start. Yun na talaga from the very start. Di ko alam na maggagawa ako ng content. Pero wala ka ibang naisip na ibang alternative? Talagang Biker Dude, tapos nag-stick ka na nun? Oo, kasi pang ko lang pang subscribe ko lang kaya Tapos doon ba nagsimula yung mga friends mo na sumunod na doon sa like may biker old, may biker fan? Hindi pa, matagal pa yon. Kasi matagal na akong mayroong pangalan na Angelo Biker Dude sa YouTube, pero hindi ako nagko-content. And then parang 2013 yon. Tapos nag-content lang ako ng dire-diretso nung pandemic na Tapos yung mga kasama ko, si Biker Cap, siya yung tumawag ng una kay Biker Old. Si Biker Old. Hanggang sa, sige, ikaw, ano mo? So parang, si Biker Cap, si Biker Farm, Biker Gold, Biker Cake. Mapapad na kayo, tatawag ka kayo nun. Parang lokohan lang talaga namin. Hindi naman talaga siya. Saan? Grupong Hindi, tropa-tropa lang talaga kami. Na mahilig mag-long ride din. Ano ang fun fact tungkol kay Biker Dude na hindi alam ng karamihan? Parang naibulgar ko na yata lahat ng ay alam, hirap kasi Pag parang non-cycling related. non-cycling related, di ba? Na parang naibulgar ko na. Kunyari, mahilig ako magmotor, di ba? Sa profession, alam naman din nila, parang hirap i-describe kasi open book ako sa sa social media. Kung anong ginagawa ko. Paano ka napunta dun sa muna? Siyempre, cycling. Paano ka napunta sa cycling? Parang inborn yata sa akin yung cycling Kasi
nung bata ako, binalan ako ng... Actually, nung bata ako, mga 3 years old. Bata-bata. Oo, pinag-assemble ako nung papa ko ng ano. Ng, Pinag-assemble. Oo, talaga as in, inilatag niya lahat ng pyesa. Inilatag niya muna, karton o sako na malapad. Tapos, nilatag niya lahat ng pyesa ng bike na bubuin. Tapos, yung buong barangay tumulong sa pagbuo ng bisikleta na yon. Talaga? Ano pa yon? Maliliit pa yung gulong. Alam mo yung BMX na maliit ang gulong, no? At 3 years old. At 3 years old. Oo, ganun yung start ko sa cycling. Almost 40 years ka na rin nag-bike. Oo, more or less. Pero hindi, siyempre merong time na masisira yung bike, wala na, hindi mo na magagamit hanggang sa bibilang ka ulit, di ba? So, yun ang pinakaunang bike mo. Oo, talagang yun ang unang-unang bike ko talaga. Pero doon, siyempre, at 3 years old, laro-laro pa lang yun. Mm. Di ba? Oo. Kailan yung naging first serious ride mo? Okay. Kasi high school, naglilibot na rin kami ng malalayo eh. BMX Pero na ang yan. gamit ko dyan ay yung mountain BMX na nilagyan ng cambio. Okay. So hindi ko alam na kung may siklista pala. Basta nagbabike lang kami. Tapos yung nag-ano na lang ako na talagang siklista na ako nung sumali ko sa tour. Joke na. Di ba yun yung... Sorry, ang bagal ko mag-react. Siklista na ako, nakasali na ako sa Tour de Macdo eh. So, hindi, Turo matamong ka yan. Turo matamong ka. Hindi, ano pa. Hindi, pero Hindi, yung nag-umpisa talaga ako medyo, nung na uuso ulit yung mountain bike, 2008. 2008, kasi bago ako mag-bike, photographer muna ako. Hobbyist. Yung nagsushoot sa MOA, walang bayad, ganun lang. Talaga? Pero hindi ako nagsushoot ng mga tao. Parang more on landscape, ganyan, 'di ba? Yung dating Tingin lang naman ako sa yung nag-shoot ng mga bike. Oo, 'di ba? Dati talaga, di ba, mga mga landscape lang, mga... Oo. Landscape, macro, 'di ba? Portrait. Yun talaga yung hilig ko, pero more on landscape. Ang gastos kapag pupunta ka sa isang magandang lugar, 'di ba? Kung nakakotse ka, magkano yung gasolina noon, 'di ba? So sabi ko, pagbuo nga ng mountain bike. Sabi ko, anong mountain bike bubuin ko? Anong bisikleta yung bubuin ko? Naghanap ako ngayon sa internet. Nakita ko yung Pinoy Mountain Biker Forum. Di ba? Yung Pinoy, PMTB. Di ba? Nakita ko yun. So ngayon, nag-join ako, tapos tinignan ko yung mga discussion. Doon ko nag-decide na kung ano yung bike na gusto ko. So parang yun na, mountain biker na ako. Siklista na ako talaga. Tapos nung nag-uumpisa na ako mag-bike, iniwanan ko na yung camera. Nag-bike na lang ako. Kasi mabigat eh. So, anong klaseng pagbabike yung ginagawa mo nung nabuo mo na yung team? Una sa lang. Pero talaga, nung nagka-bike ako, parang ensayo talaga ang nangyari. Kasi yung nakasama ko, naiiwanan ako eh. Naiiwanan ako nung mga kasama ko, mga baguhan pa lang. Baguhan ako, sila medyo advanced na. Tapos nakakasabay ko sila, naiiwanan ako, hingal na hingal ako lagi. Ganyan. Naka-MTV rin sila, oh. MTV rin sila. MTV rin. Mas na lang sila talaga. Oo. So ngayon, inalam ko ngayon kung paano ba ako hindi maiiwan. So naghanap na ako nag-research na ako sa internet ng mga ways, mga ensayo para at least makasabay ako para lumakas. So talagang talaga, ensayo talaga yung hindi yung libot lang kung So, anong saan-saan. klaseng mga ensayo yung mga ginawa mo nung early days na yun na na ba yun? Structured na ba yun? O naghanap ka lang ng o yung padyak lang ng padyak para lumakas? Interval. Interval agad. Parang 30 seconds on, 30 seconds off, tapos mayroong certain intensity. Yung talagang hinihingal ka after. Anong year yan? Nag-power-based training ka na ba?
2008, 2009, mga ganon. Power Gumamit base, ka na ng power meter. wala pa kasi Hindi pa accessible hindi pa nun. accessible sa atin noon. Hindi wala pa yan. Oo. Hindi lang mga 2010. Nagkaroon ako ng power meter 2012 yata. 20. Mga 4 years after na. Pero mountain bike yung power meter ko, pero nagro-road bike na ako nun. Based on RPE muna, 'di ba? Kasi syempre, Yeah. yun lang meron tayo nun, RPE. Wala pa nga akong heart rate nun eh. 'Di ba? So, pag talagang gusto mo, may paraan. Oo. So, para wala pa rin heart rate device doon. Madalang, Meron, 'di ba? pero mahal. Mahal Oo. dati. Ngayon, Oo. 1,000 meron ka na eh. Pero Oo. mga 2012. Wala. Mahal Saka pa yung nun. power meter nun, siguro sobrang mahal. Power top yun yung nasa hub. Oo. Nasa hub base. So malamang nag-iensayo ka na nun. Yung level ng pagiging siklista mo, iba na dun sa mga normal na pa-ride-ride lang. Siguro, pero kadalasan kasama ko pa rin sila sa ride. Pero ang nangyayari, ini-interval ko yung ride namin. Kaya galit sa akin yung mga kasama ko. Kaya sila na naiiwan. Oo, sila na naiiwan. Kaya iba sa akin na medyo, ewan ko, siguro inis, ewan ko lang. Diba? Kasi magpapatiw na ako, hintayin ko sila. Tapos, ratrating ko na naman. Tapos, hintayin ko sila. Meron namang sumasabay. Para bang similar kami ng mentality na gusto namin matulin. Yung iba naman, gusto nila, chill-chill lang. Diba? Maganda yung view, ganon. So, matagal naman yun. Nakasama ko sila na libot-libot din. Pero ini-interval ko. Tapos naghahanap din ako ng karera. Pero during those days, may na-joinan ka ng karera. Oo, meron ako na-joinan na karera. Naku, kauna-unahang karerang sinalihan ko. Puro putik. Parang lang siya, circuit lang. Parang siguro isang ikot, parang mga 500 meters lang. Oo, tapos mahirap din kasi Parang cyclocross. parang cyclocross eh. May track. Oo, yun yung San Jose. Sa San Jose City, Nueva Ecija. Yun yung kauna-una. Parang hindi naman supposed to be putik. Noong araw na yon bumabagyo, tinuloy pa rin yung laro. So, ayun siraan na ng bike. Pero ako doon. Kaya ako siguro nainganyo lalo na magkarera kasi nag-second place ako kahit na first time ko mag-join. Pero MTV pa yan, ano? MTV days pa yan eh. Yun. Okay. So doon na, from rider, paano ka naman naging influencer? Yun nga, mahilig akong magkwento nung nangyari sa karera. Kasi masarap na usapan yan eh. Kunyari, lahat kayo kumarera, tapos after nung karera, tumpok-tumpok, recover, ay si tinirahan ako na ganyan. Yan si inuwanan ko sa may part na mataas yung ahon, 'di ba? Ganyan yung usual na kwentuhan eh. Ako, parang gusto ko na i-share yung experience ko, hindi lang dun sa crowd na immediate crowd na kasama ko. Gusto ko na i-share sa iba na gustong kumarera na paano ba, 'di ba? Paano ba yung experience ng pagkarera? Ano ba yung strategy na ginagamit kapag ako kumakarera? So, in-upload ko sa YouTube. Yun yung una mo. Oo, yung mga Kwento mo yung una mong video na in-upload sa... una kong video na in-upload. And pa yun eh. Wala pang mga mic noon eh. Kaya yung karera ko, meron lang description sa baba. Merong ang tawag doon? Parang Subtitle. caption. Pero hindi ako nagsasalita. Na-describe ko dito sa start, tumira ako kasi fresh pa yung legs ko, ganon. Lang. Tapos music lang, tapos puro trail, single track yung dinadaanan. Sa yan? Sa Palayan City. Palaro na ni Governor Umali. So, ayun, in-upload ko, tapos sunod-sunod yon. Kaso, mabagal yung laptop ko nun. So, hirap mag-edit. Ang tagal. Tapos, ang hirap din mag-upload. Tagal din. Dahil dati parang dial-up pa yata yung connection noong araw, di ba? Bagal ng internet nung araw. So, yun yung kauna-unahan hanggang umabot hanggang Timberland. Madaming views yata yun eh, yung sa may Timberland. Yung 7-Eleven, 7-Eleven. trail. Okay. Oo. At yun ang una mo nag-viral. Parang semi, hindi, yung mga 10,000 views, viral na nun eh. Diba? Dahil wala naman nag-upload ng
ng mga mountain bike dati, madalang eh. Na pala. Oo. Mga video na panood ko habang nagka-ride ka, nagkasalita ka na yun. Meron ng ang tawag doon, yung bino-voice over ko na. Bino-voice over ko na. Actually, sa'yo ko natutunan lahat ng mga racing terminology. Rampo. Yun, Saka diba? magaling sa pag-vlog mo, parang magbibigay ka ng suspense eh. Mamaya, tingnan niyo yung mangyayari dito. Kung bakit mahuhuli si ganito. Kasi rin, syempre, sa YouTube, parang may napapanood din ako mga tips. Paano mo uhulihin yung attention ng audience, diba? So, wag mo munang sabihin, ilagyan mo ng suspense. So, yun yung mga natutunan ko. Pandemic kasi ako nag-start nun. Actually. Nag-bike. So, hindi ko pa alam yung mga terminology. Ikaw talaga yung sa'yo ko natutunan lang. Yun din. YouTube lang din ako. Pero yung mga terminologies, natutunan ko yan sa mga kapwa ko, siklista, dito sa Nueva Ecija. Yung pang culture dito sa Nueva Ecija, talagang makarera talaga. O nagkataon lang na yung circle mo mahilig sa karera? Makarera. Makarera. Mga piyesta-piyesta. Dito na Malboro, di ba? Oo, si Champion dito Malboro. Valeriano ewan ko kung nag-champion. Valeriano Valdez, si Placido Valdez, si Bernard Luzon, yung mga, si taga-Gimba, sila, Calderon, yan, champion, yung mileage, hindi. Basta yung team nila. Sa culture. Andito sa Nueva Ecija, marami na kumakarera. Kasi puro ahon dyan sa atin. Ahon, patag, lahat marami dito eh. Kaya training dito. Dalton Pass. Sa Nueva Ecija. Nasa niyo na rin mga Santa Rosa. Parang Santa Rosa, madalas kami dati dyan. Yun. Saka panood ko yung kinarera mo yung sasakyan. Ando kami sa pandemic pa noon, no? Pandemic pa noon, asa Labe. Tapos, sige nga ako, sinumao na, bisikleta o sasakyan. Dinan sa traffic. Traffic. Nanalo ako, na-overtaken ko sila sa traffic. Kanina nababanggit mo na yung mga ibang mga struggles eh. Mabagal na internet, mabagal na laptop. Ano pang mga ibang mga struggles dati? Sa editing, tapos sa paggawa ng content, tapos tsaka sa minsan ang isang nakaka-affect lalo sa atin pagka may mga following na yung negative feedback. Oo nga. So yung mga yan. Yung sa struggles, kasi huminto ako after nung mga 2017 din ako nag-upload ulit. Kasi yun nga dahil sa initial struggle ko na mabagal yung laptop, mabagal yung internet. So, tapos kasi weekend daddy eh. So, Manila, yung work ko. Tapos weekend, umuwi ako dito. So ngayon, pag weekend, mag-edit pa ako, nagkagalit na yung misis ko, syempre, kasi andun na lang ako ng weekend, hindi pa ako makausap, nakatutok lang ako dun sa may laptop. So, yun na, tinigilan ko muna. Tapos yung pangalawa na, nung bago mag-pandemic actually, sabi ko, makapag-vlog na kaya ulit kasi ang tuloy na ng internet. Mga 2019. Maganda na yan. Maganda-ganda na yung internet. No? So, nag-vlog ulit ako. Ang struggle ko naman doon, sa pangalawang yugto ng aking pagbablog ay yung una, yung pag-edit. Kasi ilalagyan mo ng istorya eh. Hindi mo pwede na upload lang na dire-diretso ng video na katulad ng ginagawa ko dati. No, parang kung gusto mong maka-attract ng audience, parang kailangan meron ng story yung video mo. So, yung pag-edit. Tapos, yung paghanap ng music. Ang hirap niyan. Paghanap ng music. Kaya nag-subscribe na ako bandang huli. Tapos, Epidemic sound. Artlist.io. Tapos, yun nga, nung marami na ako na-upload, syempre hindi mo maiwasan yung basher. Diba? Hindi mo maiwasan yan na parang after nila na manood ng mga video, syempre, yung iba, doon lang natuto na kumarera. Nung lumakas, iba na yung sinasabi. Ang dami nang alam. Ang dami nang alam. Paano ng mga nababash?
Actually, nung una, hindi ko pinapansin. Pero bandang huli, sabi ko, sige, alam nyo na lahat. Ayoko na mag-upload. Para naka-apekto rin sa quantity ng ina-upload ko. Kasi, siyempre, parang alam na nila rin eh. Kasi yung upload ko is tungkol sa karera. Alam na rin nila kung paano ko marera. So, isa rin yung nasa isip ko na, ano pa ba yung i-upload ko? Diba? Ando na ako sa point na feeling ko, na-share ko na yung mga ensayo, kung yung diskarte sa karera. Tapos, dahil din doon, nabawasan na ako ng ensayo. Dahil, imbis na kumakarera ka or nag-ensayo ka, iniisip mo yung upload mo. Diba? Ano rin yan, alam mo naman yan, weekly rin yan. Diba? Na parang eventually, naging trabaho na din. Kaya, yun, yun na yung struggle ko ng bandang huli na wala na ring oras. Gusto kong mag-bike. Wala ka bang editor? Nagkaroon ako ng editor. Kaso, parang mga 1 year din, pero hindi nagja-jive yung edit niya eh. I-edit ko rin eh. Kaya yun yung struggle sa editor. Ngayon ba? Kasi ngayon, sobrang dalang na rin ang upload mo eh, di ba? Sobra. Yan pa rin ba yung reason mo na part pa rin yung sa bashers o dahil talagang wala na? Hindi na sa bashers, more on trabaho na. Kasi balik na tayo sa sa normal. So, yung dati, pagka work from home, kahit papaano nakapag-edit pa ako. Pero ngayon kasi, ang kailangan seryosohin yung trabaho eh. Medyo loaded din. So, parang trabaho, family, tapos ensayo, and then huli na yung YouTube and social media. Kaya madalas ako sa Facebook na lang, upload ng picture, ganon, kasi mabilis. Hindi ko kaya yung 4 na ginajuggle. Diba? Kasi parang trabaho na si YouTube, bandang huli. Tapos napapabayaan ko rin yung trabaho na talaga na bumubuhay sa akin. Diba? Kaya sabi ko, okay, muna tayo, laylo muna tayo. Pagka lumuwag, balik. Diba? Nag-edit ako, pero unti-unti lang gumagano. Kaya natin nakapokus. Oo, kasi iniisip mo talaga. Ngayon, yung isip ko gusto magpahinga sa editing. Yung editing yung mahirap. Yung mismong ride, bilis lang yun, di ba? After mong mag-ride, tapos na yun eh. Pero yung iisipin mo yung paano mo ipe-present yung storya, yan yung mahirap. Saka pili ng music. Oo, yan pa. Oo. Sa mga gusto pang mag-vlog ngayon, anong pwede mo bigay na tips? Kung gusto nilang lumaki, pinag-iisipan din talaga yung content mo. Hindi yung bara-bara lang yung content na parang one time, big time, or every upload mo is ini-expect mo na may maraming manonood. Hindi eh. Dapat pinag-iisipan din. Diba? Tiyaga talaga. Sa umpisa, lalo na sa YouTube, ang hirap lumaki sa YouTube. Sunod, pa rin, consistency and talaga may sipag ka sa Lalo ngayon siguro tayo, tingin ko sinuwerte tayo dahil pandemic. Pandemic, oo. Diba, na-tsempuhan natin, nandun tayo ng oras na yun. Yun yung marami tayong upload. So yung mga tao, walang mapanood eh. tapos tayo. Oo. Ngayon, ang dami ng content na pwede pagpilian online. Oo. TikTok, Diba? Reel. Oo, yun pa. Oo, yung iba-iba pang platform. Short form na yung mas tao ngayon. Oo. Mabilis na panoorin. Oo. Ang hirap din nun yung short form. Mahirap din mag-edit. Oo. Isip mo, ang iksi-iksi lang yan pero Mas pag-iisipan mo. pag-isipan mo eh. Mas importante. Tapos, halos daily. Di ba? Yun yung nila. Yun yung bago. Hirap. Mag-backtrack tayo sa lahat ng mga naging bike mo hanggang ngayon. Unang bike mo, tapos isa-isa hanggang sa dumating sa bike mo. Okay. Simula ka kasama- 3 years old mo, yung inassemble. Oo, inassemble. Tapos, then nasira na yon eventually. Yun yung unang semplang ko eh. Sabi ko sa papa ko, bitawan mo, kaya ko na. Nung binitawan ako, dire-diretso ako sa poste. Sabi, yun yung unang semplang ko, yabang eh. 3 years old. 3 years old. Naalala mo pa? Ano ba eh. Kasi, Ngayon, ang mga 3 years old, yung pusa na, push bike na yan. oo, yun, napanood ko yun. Tutulin din eh. Tapos, so yun. Tapos sumunod,
meron pang isa na medyo mas malaki yung gulong. Pero hindi ko masyadong matandaan yun. Tapos sumunod BMX, mga grade 5, grade 6, BMX talaga. Yon, dami kong napuntahan yung BMX na yon. Puro single speed lang. Single speed yon. Tapos kasi, parang siyempre may malay ka na, 'di ba? Gusto mo nang mag-explore. Parang nasa built-in sa akin, parang sa akin yung gustong maglibot mag-explore. Oo, na para bang, uy, saan ba papunta yung karsada na yan? Paso ako dyan, dire-diretso. Hanggang Pahira pa rin yung sementado, puro rap. Oo, rough road, San Antonio. Wala pang mountain bike race. Ito, nakaka-relate din Oo, diba? Parang, di ba dito sa atin, di ba, may single track na ngayon na kinakararahan. Nung bata ako, grade 5, grade 6, yun na yung dinadaanan ko. Naghahanap na ako ng mga single track. Tapos ikot-ikot lang ako doon. Sa bakuran lang namin, maluwang yung bakuran namin noon tapos ahon lusong din. Gumawa ako ng daan na basta ikot-ikutan ko lang, inuurasan ko. Bata pa lang ako. May time trial na. Bata pa lang ako, grade 5, grade 6. Tapos naikot ko yung buong bayan namin. Tapos next, then nasira din yon. Tapos tumira kami sa Angeles ng isang taon. Doon nagkaroon din ako ng mini velo ba tawag doon. Basta nagkaroon na ng cambio yung BMX, 'di ba? Tapos uso rin noon 'yon, parang 2003 ganon, after ng pinatubo. Nauso yung mountain bike. Kung natatandaan nyo yun, nung panahon na yun. Sa Angeles, ang dami nagma-mountain bike. Mga college, hindi ko mga kaidaran. Yung mga classmate ko, mga nagbabike din pala. Kasi ako, nagbuo rin ako ng bike para makasama sa kanila. So, na rin. So, yun, minibelo. High school. Tapos, 1 year lang inabot nun, nagkasira-siraan. Ako nag-assemble nun. Isa-isa kong binili yung pesa. Tapos, after that, matagal na nahinto. After college na, yung sumunod kong bike. Yung PMTB na yon. Oo. Ang binili ko parang worth 8,000 yata yun, o 9,000. China na Santa Cruz na full sus. Full size na, malaki yung yung 26 na. Tapos may suspension yung tinidor. Sabi ko, tuwa ako nun. Tapos may cambio. Tapos sabi ko, madami kong mapipicturean dito. May dala akong camera may dala akong camera. After na isang ride, iniwanan ko na yung camera. Ride na lang, sabi ko gano'n. Parang bumalik yung yung hilig ko sa bike. Na rekindle yung aking passion. And then, sumunod na doon, hardtail. Tatandaan niyo ba yung Vision frame? Hardtail, di ba? Di ba? Vision. Vision. Ngayon, pag nakakita ko ng Vision, nakakatuwa pa yun. Di ba? Andyan pa yata yung frame ko na yun kasi may crack. Nagkaroon ng crack sa chainstay, kaya natigil siya. Pero yun talaga, yung talagang ensayo doon ko nagawa. Kasi hardtail siya tapos 29 na yan. Hindi, 26 pa din. Ay, sorry. Bago pala si Vision. Vision is sumikat siya ng 2010. Oo. 2010. Oo. So, yun pala. After ni Santa Cruz muna pala, KHS. Yan ang mga sikat nun. Oo, na horse link. KHS na horse link. Kaya tuwan-tuwa ako, maganda yung suspension. Tapos upgrade yung bike na yun. Yun yung unang long ride ko, yun yung gamit. Nasira ngayon, dahil lungkot na lungkot ako. Tapos, the week after, yun yung ride namin ng dito, Cabanatuan to Baler. Kasama ko mga taga Maynila. Mga taga Maynila, dumayo talaga dito. Sabi ko, may trail sa amin. Kahit na hindi ko pa napupuntahan, sabi ko. Aya. Taga Manila. PMTB. Di ba gagawa ka ng thread, ng invite, gano'n. So Manila, tsaka mga taga Bulacan yung sumama. Sila Whoops, kung natatandaan nyo. Baka kung nagpi-PMTB kayo dati. So, sila Freeman, ayan. Anyway, KHS. So, Manila to
Cabanatuan to Baler, yung dito sa dadaan sa Bungabon. Ano yun, puro off-road pa dati yun. Talaga? Oo, talagang ano pa siya. Kaya, Via Villa, yan. Aurora, no? Oo, San Luis yung labas mo. Oo. Puro ano yan, puro off-road pa dati yan. As in, rough road pa. Kaya masarap pa dating i-mountain bike. Ngayon road bike na eh. Kaya na ng road bike, makinis na eh. Oo. Vision yan, David Moron. Hindi, ano pa yun, KHS. KHS. Next noon, Vision na mountain na hardtail kasi gusto ko na, sabi ko, pinang-ensayo ko sa KHS eh, kaso nadudurog. Pulsus, diba? Tapos mabigat yon. Tapos kailangan ko ako ng hardtail. So, bumuha ako ng hardtail. So, naging dalawa yung bike ko. Ba't hindi ka pa nag-racer dati? Kasi dati racer tawag. Oo. Ay, wala akong mga tropa na racer nun eh. Puro mountain bike eh. Kasama ko pa rin yung mga original kong tropa nun na nangiiwan sa akin nung umpisa, diba? So, kasama ko pa rin sila nun. Iniiwan mo na sila yung mga iniiwan mo na. Oo, pero katuwaan lang naman. Ano pa rin kami, goods pa rin. Tapos, 2012, nasama ako sa mga racer. Yun. Ikaw naka-MTB. Ako naka-MTB. Sila na yan, sila biker old na yan. Yun. Yun. Kayo matagal magkakasama. Oo, 2012. Sila mga Hindi, naka... biker young pa siya nun. Biker young pa siya nun. Oo, 45 pa lang siya, 43. So, bata pa yun. Diba? Bata pa yun eh. So, kasi may pasok ako ng office eh. So, kailangan maagang makauwi. Sakto naman sila, kailangan maaga rin makauwi kasi may pasok din. So, nagkaroon kami ng common ground na kailangan mabilis lang yung ride. Diba? Ayun, fast ride talaga. Tapos sila kasama ko mga naka-road bike. Tapos eventually, nawala si Vision, andun pa rin, pero nadagdagan ng road bike. Merida na kulay puti. Sumunod, ayun na, dire-diretso na, Ano yun, Merida. rim brake pa. Rim brake pa noon. Matagal pang noon. 2013 yata yan. Tapos Giant, TCR, Advance. 2,000 pa na. Oo. 50 na yan. Sumunod, Swift Carbon na Taiwan yun eh, yung brand na yun eh. Na Carbon, yun yung first Carbon ko na na road bike. Sumunod, ano ba yung sumunod doon? Giant ba? Giant, Propel. Propel. Oo, yung una, yung kulay red na hindi ISP, yung pang second level. Tapos sumunod doon, yung ISP na, yung pati seat post na karuktong na sa frame. Diba? Oo, gaan yun, Propel, Maganda yung pagkakabelt. Andun pa rin sa andun pa rin sa bahay namin. Nakasabit na lang. Kasi rim brake pa siya eh. Sumunod doon, Dare. Yun na yun. Oo. Sa atin ba yung music? Sa labas, no? Baka kasi makuha eh. Ayun. Sumunod ay Propel. Sunod, Dare. BSRU. Ayun na yung... Yun na yung... Nagpa-vlog ka na ng... Hindi pa. Instagram lang ako noon, maraming followers. Madalas ako mag-post sa Instagram. Dare, tapos naging Dare BSRU. Ayun na, yung susunod. Nagbablog na ako noon, yung Dare BSRU. Yun yung may bike build na kulay blue yung bike na pinost ko sa BG Bike Shop. Doon binuo yun. Tapos, lahat halos nung content ko nung pandemic, yun yung bike ko na gamit. Oo, yun na yung gamit ko. Ginagamit ko pa rin yun. Gusto ko yung niya. Yung binigay mo kay Mangyan. Ah, Kaya din yun, di ba? Oo, yun yung next, di ba, may Dare ako na BSRU na blue. Yun yung next na, mas magaan yun. Na next na BSRU. Parang in-improve version. Pero same pa rin yung shape, pero mas magaan. Binigyan ako ng Velocity Ace. So, sabi ko, hindi ko na ito magagamit. Binigay ko kay Mangyan. Oo. Si Mangyan, nakaibang bike yata ngayon. Seika na yata. Seka na. Oo, parang sponsored na siya ng Seika. May connect ka sa Seka, di ba? Hindi. Ano ba? Ano ba? Yung mga taga-Seka. yung connect mo, yung mga taga-Seika. Medyo connected din naman kami sa Seka. Pero mas sila yun. Yun. Sila di ba?
May bigote, nakalimutan ko na. Si Lawrence. Si Lawrence, Yun. Selmore, mostly si Oo, Lawrence. dikit sila nun. Yun, tapos, bago Velocity Ace, yun munang Gravel Ace. Gravel bike. Kasi nagsabay-sabay na eh. Bali, dalawang gravel na ako na dere. Yung isa, yung pinaglumaan ko, binigay ko kay Biker Cup. Kasi naka-aluminum pa siya, binigay ko na magkaroon siya ng carbon na gravel bike. Tapos yun gamit ko ngayon yung Gravel Ace. Parang kulay puti. Kamukha nung kay Eloy. Yun yung Gamit. ginamit mo dito sa race. Oo, yung na-flat ako. Unrestricted, oo. Sino bang nagkikerry ng deer? Si Champ Bike. Champ ba? Ano yun? Sila yung nagpaparating dito na Pilipinas. So ngayon, ang mga bike mo, meron ka road, Merong road, dalawa yung road, tsaka isa lang gravel. MTB. Meron pa akong isa pa pala na Dare na nakapangalan sa akin yung design, yung custom made sa factory na biker dude na nandun sa isang rider ko, pinagamit ko sa kanya, yung buong bike. So bali, dalawang gravel, tsaka dalawang road, tsaka isang gravel. Yun yung bike ko ngayon. Naalala ko pala bigla, yung Biker Dude Developmental Team. Anong Actually, nangyari? Nung may pumasok na sila. Wala naman tayong magagawa. Siyempre, mas gusto ko na pumasok sila kaysa mag-try Pero na yung lang malalakas doon, tuloy pa rin ensayo nila. hindi na rin eh. Pero meron pumalit na mga ibang riders. Oo. Tapos, kala ko magtutuloy-tuloy sila, pero yung iba pumasok din. So, kasi kunyari, natapos na yung sila Biker Dude Developmental Team na unang batch. Yung susunod na batch, after na ng pandemic, nagbabike pa din. So, ibig sabihin, parang meron talaga silang oras para magbike. So, nakuha sila. Kaso, yun nga, may pasok din. Hindi sacrifice. Meron pang natitira na active, dalawa. Pero ano na yon, mga graduate na. Yun. Okay lang din naman, support pagka kailangan, pagka sa karera. Yun. Pero mas amiga sa inyo yung Team Francia. Oo, kasi 2015 ako napasok dito. Parang executive executive club, 'di ba? Na meron kaming pinaka-sponsor, si Boss Lucio, siya yung may-ari ng Pransya. Sila rin yung nag-i-import nito para i-distribute dito sa Pilipinas. So, parang yun yung team namin ngayon talaga na hindi nabubuwag. Ang tagal na yon, parang 15 years na. 15 years na tong Team Pransya. Ang tagal na rin. Kaya thankful kami kay Boss Lucio. Ano mga events ang mga sinasali ng Team Francia? Usually mga stage races. Actually, dati puro stage race. Turo Matabungkay, Vuelta Dagupan, meron pa ba? Parang basta stage race sinasalihan namin. Ngayon, nauso ang gravel, sumasali na rin kami sa gravel, yung Team Pransya. Yung mga maliliit na karera, sumasali rin kami, pero parang hindi na siya official na laro, hindi na siya official na race para sa team. Parang sumali ka lang, individual ka lang na sumali. Kasi pagka official na laro, sponsored yung registration, pagkain, hotel. Yun. So, eto, pagka mga malilit na karera, kami na lang nagbabayad. Sa sa mga kumakarera, natural ba yun na lahat ng karera sa salihan mo, MTB, road, gravel, talagang sasalihan mo? Or... Hindi. Actually, nung umpisa akong kumakarera, lahat sinasalihan ko. Kasi excited eh. Lately, sabi ko, sige, kayo na lang. Pipili na lang ako ng karera na... pipili na lang ako ng isang event na medyo matagal pa para paghahandaan ko. Hindi yung basta may karera, bira tayo dyan. Parang, sumali. Para bang sawa na rin sa competition. Yun. Parang isang idol ko. Si Yung Mark. next na unrestricted, sasali ka din. So, September 7, Oo. sali ko doon. Dito lang yan sa Nueva Ecija kasi. So number 1 na. Hindi naman. Kasi last time, naplatan ako eh. Oo nga. Naplatan ako last time eh.
Matanong ko lang, yung unrestricted mo na, yung nag-second ka, yung pinauna mo 320. yung isa. 320. Ano yung average power mo? Sa sobrang haba niya, parang nasa 190 na lang. So, kasi ilang oras ba yun? Parang 12 hours 12 hours. Diba? Yung mga pro kayang mas mataas, pero pagka normal na tao, lahat yun, babagsak yung power. So, umpisa lang mataas. Mataas yung umpisa. Kasi pinapalayo mo yung breakaway. Pero nung napansin namin na, wala na kami nakikitang ilaw sa likod, wala na yung kalaban. Sige, maintain na lang tayo. Maintain, tempo na lang tayo, maintain. Kaso, nalaglag pa rin yung naka-mountain bike. Disadvantage talaga. Oo nga. Ay, siya yung naka-gravel nung last year. Oo, natalo niya ako sa sprint. Hindi ko alam na liliko na pala. Biglang yung mapa kasi, didiretso pa, tapos iikot ng malayo, tsaka palang babalik sa finish. Oo. Yung Marshall, umuulan. Nung pagdating sa kanto na shortcut, pinakaliwa. Nasa likod ako. So wala na akong time na umovertake kasi pag kaliwa, isang kaliwa ulit na a few 100 meters lang o 50 meters lang, finish na. So wala, hindi ko na remate. Talo. Atras tayo konti. Kasi, bago tayo magkwentuhan ng detalye, paano ka muna napunta dun sa competitive racing? Competitive cycling. Kasi di ba kanina, pinagkukwentuhan natin, ano pa lang pasyal-pasyal ka lang, layo, tapos nag-interval ka na. Pero kailan ka pumasok dun sa competitive na talaga? Kasi yun nga, inaya din ako ng mga mountain bikers na kasama ko na sumali dun sa may San Jose, yung first na sinalihan namin. And parang ako yung lahat kami sumali, pero ako yung parang nag-second place, nakapwesto out of sa lahat sa amin sa grupo. So, Pero hindi ka pa karerista nun, di ba? Hindi pa. Oo, kasi ang ensayo ko pa lang nun talaga, kasama ko lang sila. So, nung nakapwesto ko, syempre, parang nakagat ng racing bug, di ba? Na, kaya ko pala. Ganun. Asan pa ba yung next? Next na karera yata namin yung Terry Larrazabal, Subic. Diba, nagkaroon din ng, din na, sa XE. Tapos, yung mga 7-Eleven, sa Trail, sa San Mateo, sa Timberland, King of the Mountain, sa Timberland, meron din dati yan, sinalihan ko din yan. So, yun na, nagsimula na. After nung una kong karera, masarap palang kumarera. Pagka pumipwesto. Diba? Nakakainganyo, pero pagka hindi ka nakakapwesto, mahirap. Diba? Anong pinaka-unforgettable race mo? Unforgettable race. Isa yung kinukwento ko kanina. Yung time trial, tagal kong pinag-practicean. Talagang 3 buwan yata sa akin yung time trial bike. Tapos bigla nung karera na, nag-grounded yung Di2. Laking hinayang ko nun. Oo. So, isa yon. Madami pero i-cite ko lang yung mga Tapos, next year, nung sumunod na taon, alam kong kaya ko. Kaya, nag-ensayo ko ulit the following year. Pero road bike lang gamit ko. Kaso, yung road bike, yung propel, pinag-practicean ko na yung mantis position, yung invisible aero bar. Yun na yung gagamitin ko sa time trial. Doon, nag-first ako doon. Sa Turok Matabukay. Anong stage, time trial stage? Time trial stage. Tapos, may mga ahon. Nung second stage, nagka-diarrhea ako. So ngayon, hindi ako makasipa. Buti na lang, hindi sobrang tulin. Eventually, naging 3rd overall ako. After nun, kahit na nagka-diarrhea. So, pa rin, memorable. Yung time trial na ilang hours yun? Tapos ano yung average power mo? Wala akong power meter nun. Pero ang average speed nasa kasi ahon lusong din yung time trial nun Parang 39.8. Parang ganun. Parang yung Koreano sa Turok Luzon. Pero madami kasing ahon yung sa Turok Matabukay na time trial. Kaya hindi mo rin mapatulin. Pero ngayon, yung mga kalaban ko, parang nag-level up na. Parang uma-average na sila ng 43, 44, 45. Lahat nakaano na talaga sila. Mamahalin na time trial bike talaga. Ngayon, sasali ulit ako. Parang problema ko yung equipment. wala bang time trial bike yung there?
hindi nila pinupush masyado, tapos parang ayoko rin kasi another, ano na naman yun, parang responsibility na i-promote mo na naman yung ano. So, lalagyan ko na lang ng aero bar yung ano ko, yung Kung ano meron ka. kung anong meron ako. Velocity Ace. Si ano, nung isang araw, nag-post si Ronald Vision, kilala niyo ba yun? Nakikita ko. Ronald Vision, di ba? Nag-post siya, si Pogacar, naka-normal na road bike, pero may aero bar. Yun yung gagamitin niya sa time trial niya sa bundok. So sabi niya, pwede pala yun. So, ganyan yung gagawin namin na setup. So, ako, ganyan na lang din kasi finish lang naman ng habol. Sabi ko. Nabanggit mo kanina 3 months yung preparation mo doon sa isang place. Paano training mo physical tsaka mental? Anong preparation ginagawa? Mental. Sige, mental. Mental kasi, visualization. Diba? Alam nyo naman, yung dati, nagba-basketball din ako dati noon, volleyball, nag-varsity ako ng volleyball, tsaka basketball, nag-varsity ako, volleyball, sa intrams lang. Yung ensayo noon, parang nakuha ko rin, yung talaga binivisualize mo na yung mga gagawin mo sa laro, diba? And yan din yung sa sa pinag-iensayuhan ko ngayon, time trial. Binivisualize mo na yung karera and pinapractice mo na rin yung distance. So, 40 kilometers yung time trial. So, unti-untiin mo yun na time trial ka muna ng 10 kilometers. Susunod, pahabain mo 15 hanggang sa mabuo mo yung full power mo ng 40. Oo. So, rin, papapayat din. Kaya mahaba yung ride ko kanina para hindi naman matulin yung ride, pero kailangan mahaba para mabawasan yung calories. Nagko-coach ka ba? Hindi. Training advice lang kung may nagtatanong. Hindi, I'm ibig sabihin, yung sa ensayo, nagpapa-coach ka. Yun. Ng coach. Hindi eh. Kasi, ewan ko, kung magmamatch yung oras nila sa akin. Alam mo yung ginawa ko lately? Yung pinaka-latest kasi nag-prepare ako para sa Tour of Patamukay. Tinry ko, mag-chat GPT, bigyan ako ng training advice. Hindi, actually, Effective. Kailangan lang i-input mo lahat ng background mo, yung power numbers Bigyan mo mo. siya tamang context. Oo, yun. Tapos, nung una, maiksi lang, yung prompt ko, tapos binigyan niya ako, pangit ng training plan. Yung hindi sakto sa akin, sabi Bigyan ko. mo siya, fit mo siya ng mas Pinit ko po tayo, ganyan nakahaba yung kailangan sabihin mo kung anong event yung sasalihin mo kasi nakadepende doon kung ano ibibigay niya. Schedule mo, bigay mo. Para ayusin niya. Pero ano pa rin, parang may kulang pa rin kasi parang puro zone 2 yung karamihan na ensayong binibigay. Sabi ko, parang hindi kabi sa akin. Mababa yung ensayo. Sa physical, kasi yung Tour of Matabungkay is 4 stages. Tapos nasa 100 kilometer yung per day. So, kailangan pag-ensayuhan mo yun na masanay ka na sunod-sunod. Kaya meron akong Tour of MOA na tinatawag eh. 3 days na for 100. Para lang anong mararamdaman ko the following day. Kaya pa ba? Diba? Anong target mo sa 3 hours mo sa mo? Ilang oras? Sa 3 hours ko sa MOA, target ko 100. Ayun, yun yung target ko, 100. Baliktad pala yung question. Yes. Target mo, 3 hours target mo 100. Pero yung 100 target mo in less than 2.5, ganyan ba? Or basta minimum 3 hours? Minimum 3 hours. Kasi ano na yun average na nun, 33. Mahirap na ring makuha sa MOA yun kasi puro U-turn. So para makuha mo yun, talagang yung pacing mo kailangan pasasobrahan mo. Kunyari sa diretso 38, 39, tapos U-turn, tapos diretso ulit. Bawi na naman. Galing sa minor. Pag pagod ka na, tutok na lang. Tutok ka na lang sa peloton, hanap ka ng matulin. Ganun. Sobrang active pa rin ba dun sa MOA ngayon? Oo, madami pa rin. Hindi naman nababawasan. Nung yung bakasyon, di ba recently, bakasyon lang. Ngayon lang ulit magpapasokan. Napakaraming bata. Nakakatakot minsan. Ganun. Yung sa akin, likod sa akin. Nakapiksi pa nga yung iba eh. Kaya, yun. Pero okay naman, active pa rin. Saka yung mga nagbabike doon, within the area lang, kaya mga kilala mo na rin. Pero naputol daw yun, di ba? Maiksi na siya ngayon. Hanggang
Conrad hanggang bago 7-Eleven, bago diba? mag-Conrad. Bago mag-Conrad. Putol na. Tapos, dun sa ano, bago, di ba sa dulo nun, may pakurba. Oo, yun. Bago dumating sa kurba, yung kanto na yun. So, So parang- hindi na rin hanggang dulo dun Oh, sa- isang diretso, 800 meters lang. Kaiksi. Kaya yung time trial, kailangan, dito ko practicein kasi doon siya. Yung mga turo patabong kayo, pro racing na ba? Hindi. Ano lang yan, amateur executive Pero race. nag-pro ka, di ba? Hindi. Hindi ko umabot ng pro. Nag-ano Saan ko. nagsisimula ang pro racing? Pagka nasali ka na sa ano, dito sa atin, ano eh, di ba syempre ang definition ng pro, pagbayad ka na, di ba? Yun yung pro. Pero sa atin, basta hindi ka pa lumalaro ng tour, hindi ka pa pro. Meaning, Tour of Luzon, di ba? Yung Yung mga widely commercialized na rin. tulad nitong ano, yung pagbabalik ng Tour of Luzon na yan, kung lumaro ka na dyan, Pro yan. pro ka na. Oo. Ronda. Pro ka na pag nagronda ka. Oo. Ano yung pinaka-closest sa pro na nalaroan mo? Nag-ano ko, trial ako. Kasi yung isang beses, yung Ronda Pilipinas, nagkaroon sila ng trial. Ibig sabihin, kung sino yung makakapasok sa oras, pwede siyang, mapupunta siya sa pool na pwedeng pagpilian ng mga team na rider. Eh, merong trial sa ano, Tarlac to Tarlac. Tarlac, Kapitolyo ng Tarlac, ikot ng mga 210 yata yun. Tapos, ang finish sa Monasterio de Tarlac. Nag-i-ensayo ko noon para sa Tour of Batabongkay. Sabi ko, ay magandang ensayo yan, masalihan. Wala namang registration. Sumali ko doon, mga pro yung kasama ko, yung iba, amateur pa rin na gusto maging pro. Tatawid na sa finish line, kasi yung top 50 yung kukuhanin eh. Hindi ako tumawid sa finish line kasi baka pumasok ako sa top 50. Dahil commitment. Oo, kasi pag pumasok ka doon, pwede ka nang mag-pro eh. Pwede ka nang mapili. Ayoko nang mag-pro kasi alam naman natin commitment talaga nun. Yun na yung gagawin mo na lang. Oo. Pagka nag-pro ka. Yung oras mo sa trabaho, paano yun? So, hindi ako puminish. Doon lang ako sa... Sige, Pero kung ilan ka dapat? tingin ko, papasok ako sa top 50. Kasi konti na lang kami. Kasi 210 yung 210 kilometers na ang tulin. Diba? Kaya pagdating doon sa may monasteryo, konti na lang kami. Kaya sabi ko, hindi ako pwedeng tumawid ng finish line. Sabi ko gano'n. So yun. So doon. Yun yung pinaka-closest na pro na sinalihan. Pero hindi ko tinuloy. In terms of in terms of karera, sino yung talagang naka head to head mo na hindi mo makakalimutan? Si lagi ko kasing kasama yun sa sa MOA, si Resty Aragon. Lagi ko rin ka-age group yun. Napakalakas nun, excellent. Excellent models. Binabayaran yun di ba? May sweldo siya, pero hindi pa siya lumaro ng tour. So, sa lang siya sumasali, yung mga amateur races lang din, executive races. Pero nasa pool siya ng excellent. Sa excellent siya. Panglaro talaga siya ng mga ganun. Yun lang yung kanya. Hindi siya lumalaro din sa pro. Sa mga amateur executive races lang din. Kaya ako hindi siya makakalimutan kasi siya rin yung naging inspiration ko para lumakas. Kasi sa MOA, noong 2014, naglalapse yun, madaling araw. Ako din, madaling araw ako nagsi-start doon. Hindi, ikot na ganyan, nagbabalikan kaming ganon. Parang pursuit, naghahabulan kami na bandang huli, nagkakabidahan na rin kami, ganon, naging magkakilala na rin. So, parang siya yung naging inspiration ko sa may para tumulin. Ganun pala ako kailangan gawin. Nung una kasi, naiwanan ako noon. Hindi ako umaabot. Tapos, sabi ko, naging goal ko na abulin ko siya. Hanggang sa eventually, dun sa Tour of Batabongkay, natatalo ko na siya sa ITT. Pero dati, hindi ko siya tinatalo. Hindi ko siya inaabutan. So, yun. Hindi kalaban parang parang ano ba yun? Inspiration. Naalala ko tuloy yung isang vlog mo pinanood ko. Yung naghahalin-hinan kayo
dalawa na lang kayo, gravel to eh. Ano, unskirt yan. Oo. Unrestricted. Unrestricted. Tapos pinauna mo na lang siya. Oo. Ano, kwento mo nga ulit. So, Hindi, ano yun. Nagbigyan mo na lang. napanood mo ba yun? Oo, yun yung kanina. Ano kasi yun, pro. Napakalakas Sino yan? nun. Sino yan? Si Ian Timbang. Yan timbang. Oo. Tagal-tagal Oo. na tumutok, diba? Oo, hindi naman ako purely tutok. Nagpapalitan kami. Pero pagka, kunyari, ako isang minutong papalit, siya mga 1.5 to 2 minutes ang palit niya. Kasi kaya niya. Ang lakas ng katawan niya. Bata siya 22, 23. Oo, ako 44 na ako nung karera na yon. Oo. And bandang huli, sabi ko, sa kanya talaga yon. So, nung asa palayan, sabi ko sa kanya, nung malapit na, iyan ka ako, pagdating ng tulay ng ng palayan, tumira ka na, hindi na kita susundan. Sabi ko gano'n. Sa kanya na yun. Kasi kakararahin ko, naman, mamaya, talunin ko pa na parang masama ang loob sa akin. Pero sa kanya na talaga yun. Dapat talaga sa kanya. Kanina nabanggit mo na hindi ka nagpapa-coach, di ba? Mm. Paano ang itsura ng programa mo ng ensayo? Schedule mo? Siya dati pa, meron akong training log, Excel, na ito yung karera, so kailan ko dapat simulan, andun yung kung saan yung ruta, anong bike yung gamit, ano yung klase ng ensayo na gagawin, tapos after ng ride, andun yung number of hours, kilometers, heart rate, normalized Ano power. naging basis mo ng mga numbers? Sa online lang din kasi parang mahilig akong geek kasi ko geek. Na mahilig akong mag-research yung mga tungkol sa ensayo, lahat ni-research ko nun. So, power-based training. Tinitingnan ko ano yung mga ensayo ng mga puti dun sa nakikita ko sa mga forum. Tapos, kung paano sila nag-prepare. So, parang ginagaya ko lang din. Hanggang sa pahirap ng pahirap yung ensayo. Tapos magte-taper bago dun sa karera mismo. So, kinakalculate mo rin every week ilan yung load. Tapos Oo. tumataas. Ang target ko ngayon parang asa 550 per week. Kaya kahit kanina, kahit umuulan, ride pa din. Yeah. Kasi hindi ako natutuwa nung yung kinapos. Di ba? Meron kang target tapos Nakaka-OC. nakaka-OC yung meron kang target tapos di mo ma-achieve. Diba? So parang So, kunyari yung kanina, yung ilang hours? Tapos lang yun, target? zone 2. Zone 2 lang yun. Long ride. Long ride. 120. Hindi naman sobrang haba. Kasi kahapon naman, nag-100 na BO2 max naman. Kaya, yun, okay na yung kanina, na 120. Any injuries in the past na... Ano pinakamatindi injury mo sa Sa cycling ba? Sa cycling? Yung mga injury naman kasi gumagaling. Pero meron akong hindi ko alam kung ACL na tear ito. Na sumasakit yung harapan ng tuhod ko. Kasi parang sa basketball, ewan ko ba, naglaro pa ako ng basketball noon. Matagal na akong hindi naglalaro. Tapos isinali ko sa liga sa office. Namali ako ng landing. Parang nagkaroon ako ng ACL siguro yon, pero hindi nagtuloy. Parang parang lamat lang. So, hindi ako makatalon ng mataas. So ngayon, affected si bike kasi hindi ako makasprint ng nakatayo. Kailangan nakaupo lang. So, yun, hanggang ngayon, Gano'n ako yung impact niyan sa ensayo mo na hindi ka nakakatayo pag mag-sprint ka? Kasi si sprint yan na yung magsasabi kung pang first ka o pang 10 or Diba? So, kung hindi ako makakatayo, malaki yung nalilimit ng power. So, sanay pa naman ako dati na tumatayo sa sprint. Ngayon, imbis na first ka o second, magiging 5th o 6th. Diba? Ang layo na nun, diba? Konting delay mo lang, iwanan ka na ng grupo. Diba? Yung nakwento mo, nagbabalibol ka, nagbabasketball, bata ka palang inborn na yung cycling. Would you say, and yun, syempre, naranalo ka rin. Would you say, meron ka nung genetic trait para maging malakas? Ako, genetically, hindi ako malakas Pero siguro sa mental,
Na gusto ko, pag naglaro ako, pag insayon ko talaga. Ayoko yung laro na sasali lang ako para for the sake na makasali. 'Di ba? Kaya kunyari, sumali. Kaya ko konti na yung karera ko na sinasalihan. Kasi gusto ko, pag sumali ko, may chance. So, hindi naman napapaghandaan lang ang lahat ng karera na dumadaan. So, kung wala akong ensayo, hindi ako sasali. Okay. Ganun. So, hindi siya genetic na malakas, kundi may preparation, may method kang sinusunod para makuha mo yung gusto mo. Ano mga future plans ni Angelo Biker Dude? Content, races? Gusto ko pa rin mag-YouTube. Sa social media, Facebook, Instagram, medyo laylo ng konti sana. Kaso ang dali eh. Kaso yung content ko, kung ano lang yung hindi na pinag-isipan minsan eh. Parang nabinidyohan mo lang, nakakatawa, upload ko nga to. Ganun. Pero more on, gusto kong bumalik talaga sa YouTube. Gusto kong mag-focus doon. Kailangan ko lang talaga na ihanda yung sarili ko at time management. Ang dami na ng subscribers. Oo nga, sayang din, actually. Tsaka kung may babalik mo yung glory days ng YouTube mo, ang saya. Ang saya di ba? Babalik tatlo lang kayo kinikilala dati. Si Ira, si Ira. Sa si Ian, si Anli, Ahon. Kasi dalas ni Ahon. Ahon puro sa review eh. Oo. Hindi siya sa Hindi siya ride eh. Oo. So more on siya ride, ako ride, si Ira ride. So yung nakakatawa yung nagbagudpod kami. 3 days. Tapos pandemic yun, pero ang daming sumasalubong sa amin. Pati yung Bicol. Yung Bicol na nagugulat kami. May naghihintay sa highway. Nag-aantay sa labas. Parang may zombie nga sa labas nung nakaganon sa... Hello mga taga Bicol. Miss namin kayo. Ay, oo, laon na sila magpagudpud kasi sa atin. Oo. Parang kasi nung magpagudpud tayo, pagdating sa atin, sarado na. sarado na. Bawal na, naghigpit na. Dahil yata sa Hindi, nataon na yun na nagkaroon ng maraming Masunik tickets. diba? Oo. Dala ng mga taga-BC. Si yan, ang may aya nung ride na yun. Actually, hindi ako kasama dun eh. Hindi ko naman talaga balak yun. Yung pagod po. Si Biker Cup. Ride tayo, sabi nga nun. Si Peter, sige saan? Pagudpod, gusto ni Biker Cup, pagudpod. Ako, may pasok eh. Sabi ko, inisip ko pa, mga 1 week before, sige, sama ako, sabi ko gano'n. Hindi ko naman balak i-vlog. Kaso, yun na nga, wala agenda sa vlog, pero, siyempre, dadalhin mo na rin yung GoPro mo, diba? So, dinala ako sa GoPro, tapos yun yung medyo nag-viral na... Kakapanood ko lang nun. Wala. Bago ako nag-ride. Oo, dahil yung grupo ko, pagudpud eh. Pinanood ko. Nagpagudpod ka ba? Kailan lang? Ikaw, master, yung ano mo, 500 mo within 1 week. Alin yun? 3 days. 3 days yun. 3 days? Oo. Ito, master, 1 day lang. 26 hours. Yeah! Uyadang. Sakto lang. So, hindi, kami noon, yung punta namin, hindi talaga ensayo. Parang libot lang din talaga. Tapos, tinatansya pa namin kung papasukin kami o hindi. Kada border, di ba? May dala kayong papeles. Oo, meron naman. Para sa akin, dito tayo sa swab, sa service. Sa lawag, kailangan magpa-swab ka pa ulit sa kanila eh, bago ako papasukin. Ang daming tao nun sa vegan. Ang daming tao nun sa vegan. Grabe, galit sa amin yung ano eh. Doon kayo na bash. Oo. Na bash. Oo. Paano nga, labasan yung mga mga bata. Tapos parang, sino ang pasimuno nito? Sabi nga gano'n. Sila na bash. Oo, bawal kasing may public gathering di ba? Kakain lang kami sabi ko. Mga yung tao eh. Dumami yung tao, talagang nagulat din kami. Hindi nga kami nakakain. Gusto lang namin kumain. May escort pa kami, buong highway. May mga nakamotor, mga nakabisikleta din, yung mga Sumabay sa kanila. sumabay. Parang nasabik din sila na mayroong, 'di ba? Na yung kasi matagal kaming napapanood nun sa sa vlog tapos biglang pumunta kami. So parang excited sila na, nito si Biker Dude. At saka yung grupo ni Biker. Sino pala nagdala sa'yo dun sa monumento? Monumento ng... Di ba sa monumento ka nagsimula? Oo, hindi. Yung kapatid ko, sabi ko,
Mark, ako ipag-drive mo ako doon sa ano. Tapos pababa na ako doon. Tapos umuwi ka na after. Kasi sabi ko, magpapagod po tapos di ako mag-start sa monument sa Manila. Sabi ko, kahit, yung nabash pa nga ako doon eh. Bakit hindi ka doon sa zero marker nagsimula? Sabi ko, oo nga eh. Sabi ko, okay na rin yan. Sabi ko, ganun. Tapos puro dilim lang, puro tubig. Magbaha pala lagi Fan doon. ka ni Bonifacio. Dapat sinabi ko yan. Oo nga. Doon ka na ba sabihin, yung parang yung bata, nagpa-picture kayo sa biga. Nag-positive mo yun. Oo. Diba? Oo. Yun ang mahirap napansin ko. Pag yung channel mo umabot ka na ng 100k pataas, lahat ng klaseng basher na dyan. Oo. Pag konti pa lang, lahat Wala. Mabait. mababait pa lahat eh. Pero mga ano mo pa lang eh, mga tunay na follower. Ganyan. Pero pag dumami na, lalo ng pandemic, lahat nahilig sa cycling eh. Daming alam nung lahat eh. Oo. Lalo na nung natuto na silang mag-bike, may kanya-kanya ng opinion. Wala na. Pagka may mali kang sinabi, i-call out ka talaga eh. Balik tayo dun sa ensayo. Tools mo sa mga ensayo mo, power meter, heart rate, anong mga meron ka? Power meter, heart rate, cycling computer, importante yan para ma-monitor mo. Then, importante doon yung laptop. Kasi yung analysis post-ride, yun yung ano doon eh, na nag-improve ka ba? Bumabagal ka ba? Diba? Na para makita mo yung progression mo. Nag-indoor ka rin? Oo, indoor. Indoor ako kahapon. Kaya medyo mahirap. Nahihilo ako doon sa screen eh. Kasi naka-steady ka lang at gumaganong-ganong ka pala. Tapos yung avatar mo gumaganong-ganon din. So nahihilo ako, humihinto ako. Sa Swift yan? My Whoosh. My Whoosh. Libre kasi yun. Oo. My Whoosh. Same lang naman sila. Tapos yung workout mo nakalagay sa training peaks, ganyan? O... Hindi. Sa sarili kong Excel. At tapos ina-upload mo sa... susunod mo na lang, so naka-free ride ka. Naka-free. Yung workout ko... O nag-create ka ng workout. Pagka zone 2, wala. Oo. Pero yung mga VO2 max, mayroon mga workout doon eh. Yun na So lang. pinipili na. Pinipili ko na lang. Mahilig sa ensayo si Mark. Oo. Sa kailangan. Ano to? Kasi pares kayo actually. Hindi. Malayo ako In dito. terms of training. Kasi May nagka-structured training lang. structured training. Saka yung mga, yun nga, kakatapos na namin na mag-Lord 3 days na kinuha. Tapos, Pagod-pagod lang kami no, no? ang ano niya na yun. Hindi, pero kasi may night riding. So parang hindi mo ma-enjoy yung view. Pero mas pang-ensayo. Pero ano yung goal mo nung Yung sa North UK, first week ng August, may 1,500 km. Mas ultra yung wow. kaya puro mga zone 2 tempo yung Oo. ensayo. Anong hindi ba Paris-Brest? Yun, tapos na siya nung 24. So sa 2027 ulit. Pero after nun, yun, mga nakasali na rin ako sa ilang ganung mga 1-2 na event. Parang endurance ride. Oo, talaga. kasi endurance. Hindi karera. Although nakapag-unrestricted din ako nung bago pa lang siya, wala pa masyadong malalakas na sumasali. Nakakapesto din ako. Pero nung mga next years, Malakas na Yung mga roadie na yung sumasali. Actually, kaya na gustong sumama rito. Kasi idol ko to. Idol ka yan. Tsaka para mapag-usapan sa mga training, ganyan. Maganda ring insight yun para sa mga viewers na may hilig mag-ensayo. Kasi mas gusto ko nga nandiyan ka kasi kung ako, pag-uusapan natin, puro mga pasyal dito, pasyal doon. At least may perspective from someone na technical din pagdating sa ensayo. Nag-solo North Loop kaya, 'di ba? Yung nag-viral mo, ilang views yun? Yung sa YouTube, sa Facebook ba yan? Sa Facebook, 10 million yata siya. Oo, ilan? 10 million. 10 million. So, napanood ko rin yan. Ang galing ka akong kwento, dire-diretso, hindi humihinga. Kasi yung Facebook na 1 year after ng video ko sa YouTube yun. So ano lang, parang inedit mo lang, naligay mo sa Facebook. Nasa YouTube na yun. Oo. A year ago. Tapos, Oo.
Kasi noong una, nagkagawa ko sa Facebook, sabi ko, ba't di ko mahuli yung Facebook? Oo, no? Laging ang views ko lang, 15,000, 20,000. Sabi ko, ano kaya magandang magandang format sa Facebook? Ah, sige, paano ba ang Ginawa format? maiksi. Kaya ginawa ko, sinimula ko sa Baguio yata, yung One Shot Baguio. Dire-diretso yung kwento na Hindi halos hindi huminga. Tapos pumunta ako sa ganito, tapos pumunta ako. Nagulat ako, first time ko nakita dun sa One Shot Baguio sa Facebook, na yung lumalabas yung number ng simultaneous viewers. 2,000 simultaneous viewers. Wow! Salamat. Hanggang yun, umabot din ng million views. Wala ang format, ha? Sige. Oo. Pinalikan ko ulit yung lumang video ko. Sinamarize ko ulit, tapos i-record ko ng gano'n. Una sa pag-edit mo, una si audio, no? Script muna, Script muna, oo. Pagka maganda na yung lahat. Okay, sige. Tsaka mo isusunod Audio si, muna, ano. audio. Pero kailangan kabisado mo rin yung nangyari doon sa, Binabalikan ko yung, Oo. yung video sa oo, YouTube. oo, tama. Tapos ayun itatansyahin ko mga 3 minutes, 5 minutes, okay na. Yun yung gusto na length ni Facebook. Naubos ko yung mga matataas na views ko sa YouTube. Convert ko sa ganun. Oh. Sunod-sunod sila. Kaya, ano ba, ganun pa. Tapos hanggang sa naubos na. Wala na. Ano ako nagawang ganun? Sabi ko, sayang. Kausap ko nga si Ride with Bea. Kilala na si Ride with Bea. Sabi niya, uy, pwede nyo, sir, i-upload yung mga old YouTube videos nyo. Sabi niya, ilagay mo sa TikTok o kaya sa ano. Binibigyan niya ako ng tip kasi more on TikTok siya eh. More on TikTok siya. So, binigyan niya ako ng tip nung nag-ride kami doon sa Tour de Macdo. Tsaka ako siya kinarera after. Si Luis, di ba kasama si Luis? Oo, si Eloisa, andun din. Maulan kasi nun. Pero andun din, nag-video-video rin kami ni Henry. Hindi ko lang panood yun. Wala pa nga, hindi pa nga uploaded Last week lang eh. yun eh. Ay, last week. Last week lang yun. Pero ano lang yun, si may sponsor, si McDonald's, na recap lang ang gusto nila sa video. Pagkano makakala? Sabi, absuan mo. Ha? Ano? Abisuan mo kayo pagka meron. Oo nga, but nagkasabay, di ba? 1 week before the event, tsaka lang ako sa tinawagan. Kung mag-register ako. Oo. Mas wala na. Ako ilang 250 lang, siguro. 180 lang nga daw, tapos marami pang di naka-attend. Kasi umuulan. O kaya pala nung Konti nun, sa para sa live. McDo, tapos 180. Hindi, ayaw nila na punuin. Kasi kung gugustuhin yun, puno yun. Yung buong loop na yun, ang iksi lang eh. Kaya pala may nagkiklaim na hindi naka-register, nabibigyan ng t-shirt. So, kasi maraming hindi naka-attend. May sinabi ka kay Chef na gusto niyong malaman na Hindi, yun niya, yung power niya. Ano pala yung FTP mo? Ngayon Nakafocus ka ba on FTP or yung full power turn? FTP pa din, pero kailangan yung VO2 max na ensayo. Hindi lang puro FTP kasi kailangan meron kang turbo eh. Kanya, tumatakbo ka na ng FTP, tumira yung kalaban, kailangan meron kang panghabol, turbo. Diba? Kahit sandali lang. Ano yung FTP mo ngayon? Ngayon, nag-uumpisa pa lang ako mag-ensayo, nasa 250 to 60 mga ganun. ikaw ba? Yung pinaka-kataasan. To almost 300 dati. Dati yon may time ako mag-ensayo. Ngayon, naubusan na ako ng time mag-ensayo, nagko-content. Kasi tapos medyo hectic ako sa trabaho dahil 10 kami sa department, bakante yung 4. So, 6 lang kaming gumagawa ngayon sa department. Kaya yung load. Minsan mamimili ka ride o edit eh. Oh, yun pa. Pili ko ride kasi nagka-train ako. Kaya yung edit wala, edit Yung pa. video ko parang after 1-2 months bago lumabas. Oh, yun. Ako nga, maraming hindi na-upload eh. Ng mga video. Naka-save lang siya. Sige, bahalang araw, ma-upload din kita. Sabi ko gano'n. Kailan ka nagsimulang maging technical sa cycling? Kasi di ba, pag nagsisimula ka, ganito karaming kilometers. 2012. Ako makarera ka na. Simula ng 2012, nag-spreadsheet na ako. Na meron na Kasi research mo akong... na yung mga terms na hindi mo natutunan. Yun di ba may CTL, ATL, gano'n. Meron siyang sariling formula. So, as a spreadsheet na rin yun. Pwede ka actually mag-coach. Kakalculate mo yung mga nung tao. Oo. Kaya syempre time. Wala na akong...
Hindi na ako mag-ensayo nun. Sinusunod mo ba yung grams ng carbs per hour? Oo. Tama. Yung mga Mm. 60 to 100. 100, parang nung unrestricted, sa 110, 120 ako. Talaga? Oo. So ano yun? Gel? O Gel iba-iba? tsaka badass na Ay, energy badass. gel. Okay. Bili kayo, badass. Tapos tuwing ayun. Hmm. Hindi kaya ginagamit ko rin yung badass. May, so every checkpoint may nag-aabot ng mga... Hindi, dala ko lahat. Dala mo lang. Pero hindi, yung badass, kasi mauubos yung hydration Kasi ko titimpla eh. mo yun, di ba? Maubusan Merong ka ng oras mo. dalawang abutan lang. Okay, doon. Tatlo yung feed station, dun lang. Pero yung lahat ng gel, dala ko na. Yung gel ko parang... Anong gamit mo, Gel? Hindi sponsored, ayoko sabihin. Hindi, yung ngayon, meron daw mag-sponsor, yung Raw 30 ba yan? Yung gamit ko nung isang beses. Maganda 30 grams of carbs per So, sachet. sa nutrition nyo tuwing may ride, gel, badass. Badass na energy gel. Energy carbs din yun. Carbs yun. Sa mga gusto kong makabili, saan nila mabibili? Sa Shopee. Yung Shopee badass ko. sa Shopee. Oo. Yung gel, wala pa, hinihintay pa. Oo, yun din. Sponsored din siya ni Badass. Ano siya, maganda kasi mura lang kumpara sa mga Oo, international. Local kasi yun eh. Oo, diba? Oh, baka naman. Si ano badass. yan, si David Kim Amado yung Oh, malakas pinaka nagtimpla noon. Chef kasi yun. So, ano rin, athlete. Tsaka mamahal daw kasi nung mga gano'n yun. Oo. Yung carb Yung- mix. Ano ba ang badass? Basically. Carbs and electrolytes. Biruin mo, Cycling chef. ginaganon. Biruin mo si Badass, nasa 990, no? Yung 1 kilo. Yung galing sa ibang bansa, nasa 3,000, 4,000. Ang same. Same quantity yun. Oo. Tapos, minsan mas mababa pa yung carbs dun sa abroad. Kaya, sulit talaga si Badass. Yun. So pag yung sa unrestricted, yung ganun 320 kilometers, puro ganun, walang solid. Wala akong kinain na iba nun eh. Talaga? No, yung 320 tsaka yung Pero sa bagay kung 10 hours, 12 hours yung 12 una. hours, no? Oo. So yun ang nagsusustain sa'yo buong Kaya naman Buong yun. ride. Oo. Kasi pagka tumatakbo ka ng may intensity, yung gut mo hindi naman magsasabi na nagugutom siya eh. Hindi mo mararamdaman eh. Pati ihi nga eh. Pagka mataas yung intensity, hindi ka rin maihi. Mag-i-stop siya mag-function, dahil At may saka hindi mo rin effort. makakain, lalo na sa simula, first 30 minutes, yung Oo. mababanat ka, hindi ka makakain ng solid. Oo, grabe yun, yung Kaya talagang unrestricted. liquid lang talaga. Lalo na yung 320, yung first 2 hours, yung first 100 namin, parang nasa 33, 34 yata yung average, yung first 100. Tapos grabe, ano? Oo, grabe. Ang bilis nun sa grabe. Oo, grabe yun. Kasama namin nga yung pro. Tantulin! kaya kami nakalayo. Ano ang diet mo? Yung regular diet? Tinatry ko na mag-add ng gulay. One meal a day is gulay and rice. Tapos Bakit tinatry? Hindi ka ba usually chef carnivore ka ba? carnivore pero gusto ko naman yung mga ano ba yan, yung mga chop suey. Basta yung hindi masyadong gulay na gulay. 'Di ba? Merong pa ring alat. So hindi ka masyadong particular or sensitive sa pagkain? Hindi naman. Pero ngayon, Nagka-calorie. mataas kasi yung restrict ka pa. cholesterol ko. Kaya ingat din sa Ano na rin ba? Ingat. Misatan ka na rin ba? Ano ba ang tawag doon? Basta mga statin. Statin. Ang cholesterol. Cholesterol. Ayun. Ano pa ba? Uric, mataas din. Ingat din sa uric. Pagka nakain, additional na lang na maintenance. Wala, nasa edad natin. Oo. Lahi namin uric. Uminom ka ba? Pag may okasyon, hindi ko hinahanap. Pero pag may okasyon, inom kami sa Biker Old yan. Francia. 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 Sarap yan eh. Okay ito. Si Chillable Red. Hindi mo kinoconsider yung sarili mo na mahilig uminom? Hindi. Hindi ko hinahabol. Inom. Kasi kami, mga dumating kami sa point na yun. Mga mahilig uminom.
Yung mga kasama ko mahilig, wala rin akong oras. Sige, ano tayo sa business na? Hmm. Paano ka napunta sa food business? Sa food business. May nagturo lang sa amin, actually. Na parang naghahanap kami ng investment opportunity. Kasi syempre, parang kahit pa paano, may savings eh. Tapos, natutulog lang yung pera sa bangko. Ang baba naman, alam nyo naman, baba ng interest sa bangko. Talo ka pa sa inflation. So, naghahanap kami ng investment opportunity. May nagturo nung ganitong business. Nung una, sabi niya, sandali lang yan, mababawi. Pag nag-viral, parang, dito, hindi pa kami fully recovered, pero papunta na rin. May mga partners. Wala, kami lang dalawa ni Mrs. Kaya naman, Anong role mo sa Kubi? more on, Accounting, syempre. Hindi, ayoko na accounting. Oo nga naman. Diba? Sa office. Tapos, audit ako Audit. So, ayoko rin mag-audit dito. Sa suppliers. Ako na gano. Kasi sa Forecasting, Maynila ako ganyan. madalas eh. Sa Maynila ako madalas eh. So, yung mga supplies na iuwi ko na. Yun. Tapos sa marketing din. Marketing. No, Kaya yung hindi mga... ba mahirap yun na siyempre nasa audit ka, accounting background. Tapos pagdating sa sarili mong business, hindi ba nakaka-usi na? Parang kailangan kong makita yan kasi alam ko yan eh. Hindi ako OC sa doon eh. Ah? Parang kasi yung sa audit ko, hindi more on financial, hindi sa inventory. So hindi physical, more on sa investment sa stocks, ganon, yung control sa pag-disburse, ganon. Dito kasi simple lang naman. Tapos hinire namin yung isa naming napapagkatiwalaan na pinsan. So more or less, kasama rin namin sa bahay yun eh. So more or less, sure kami na safe. Tapos puno rin ng CCTV. Yan yung advice namin. Kaya may mga CCTV sa cashier, sa labas, stocks, ganyan. So nakikita ko kayo kanina na, andun na nga sila. Wala pa ako. Sabi ko ganun. Sorry. Wala tayong ginawang masama. Yun. So yun, okay naman. So ito ba na somehow na i-connect mo sa cycling? Hindi, carbs yan eh. Oo, pagka minsan... Ba't Korean team? Mahilig ka ba sa Korean? Si Mrs. ang mahilig sa Korean. Talagang bawal siyang istorbohin pag nanonood. Alam mo bakit? Alam niyo bakit? Naka-caption kasi. Bawal ko kausapin kasi mawawala sa pagka post mo na niya yung TV. Siya yung mahilig sa Korean. Saka tumagay ng Koreano sa atin. Oo nga, diba? Namin na. Yung lahat ng mga Korean. Anong mga challenges nyo dito? Pick up niyo yung business. Location. Ang hirap maghanap. Kaso, eto, nakakita nga kami ng location. Prime to, eh. Oo. Busy rin eh. Although, ako personally, parang gusto kong lumipat sa ibang location. Siguro, try yung ibang location. Yung mas may... Dahil- Yung malapit sa school. Mas marami yung traffic. Oo. Dito kasi parang, sasadyain mo talaga to eh. Yun. So, gusto kong itry sa ibang location. Pero pag nabawi na, yung at least yung nagbawi yung improvement sa Oo, kasi pag naglipat ka, mahal na naman. medyo mahal din yung pa-construct nung loob ng interior. Oo. Kung may estimate natin to. Huwag ka na mag-estimate. Hindi ba? Nakarating pag business ka rin. Inisip ko nga, yun naman, pwede naman ilipat yun. yung mga equipment, pwede. Pero, Hindi nakukalin yung fixed eh. Kanina, kita mo, ang concern ko rin. Kaya, yun. Bago kasi yung building, parang basal kami. Kaya medyo mataas yung madali rin
Medyo mababa pa yun. Gano'ng kalayo kayo rito ang bahay niyo? 3 kilometers. Malapit lang. Pwede ngang lakarin eh. Kung malakas kang maglakad. 3 kilometers. 30 minutes din yun. Oo. Tagal-tagal din yun. So, gano'n ka ka-hands-on dito? Hindi masyado kasi weekend nga lang ako dito eh. So, si Mrs. ang mas... Si Mrs. tsaka yung manager, pinsan namin. Oo, siya yung pinakahan. So, pero sa marketing, yung mga reels, ako nagpo-post noon, ako naggagawa ng ad, diba? Yung ad creative sa Facebook. Dati, kumikita ako sa Facebook, ngayon ako na nagbabayad sa Facebook. Ganun na nangyari. Sabi ko, ay pa. Oo, para promote. Tapos nagpapa-vlog din kami sa mga food vloggers. talaga? Oo. Dati nung nag-viral yung isang video niya, grabe, dami, puno to lagi, tapos may pila pa sa labas. Talaga? Oo, nung mga 3 months na kami in operation, pina-vlog namin. Nag-viral yung video niya. Kaya, so isang araw, basta maganda yung yung benta. Ayun. Ngayon, hindi pa ulit kami nagpapa-vlog. Papa-vlog ko. Kinunta ko na yung vlogger ulit. Yun. Galing ano? Galing ka, ibang vlogger. Pero pag sa bike, siya yung pinupunta. Oo, diba? Iba yung binlog ko na to, walang pumunta. Iba yung sa food talaga. May upuan ba dyan? Meron ba dyan saddle na carbon? Ngayon, pupunta na sila. Diba? Kubis. Kabanatuan. Na-try namin kanina. Nagustuhan ko nga yung pero Yung kung recommendation. na-surprise ako, makakang pala yun. Huwag mong ilalagay yung lahat ng paanghang. Kana mga... Ayaw mo lang sinabi. Hindi, walang speaker dun sa sa CCTV. Oo nga, dapat pala. Pero masarap. Kayong buldak. Try ako Carbonara. pagkatapos. Masarap. Actually, pinaka-carb load ko yan. Pagka umaga bago umalis. Hindi ako magugutom kasi matagal malusaw yan eh. At this point in time, ano pa yung mga future plans ni Angelo Biker Group? Especially regarding cycling. Gusto kong bumalik sa racing talaga na medyo mas madalas. Tapos gusto ko rin pataasin ulit yung fitness kasi napabayaan ko dahil sa vlog, sa trabaho, gusto kong lagyan siya ng oras. Tapos malaki na rin yung baby kasi dati nung 2 years na mahigit, magti-3. So, meron ng, parang hindi ko na kailangan masyadong, pwede nang bawasan yung oras. So, pwede nang mag-ensayo ng mas matino. And gusto ko rin, yung ginagawa nyo na multi-day. Kaya, yun ang hinahanap ko pa yung oras, yung multi-day. Kasi, although madalas ako mag-bike, pero, puro Nueva Ecija lang yung naiikot ko. Pwede. Umaabot kami ng pinakamalayo namin, Valero, kaya Santa Fe, ganyan, Bulacan, Pampanga. Diretso ng Isabela, papunta Isabela. Dalton Pass. Dinaanan mo yan, Dalton Pass. Hanggang dyan lang, kasi yun nga, limited yung within the day yung ride eh. Minsan nga, hanggang 12 o'clock lang. So, hindi na pwedeng lumayo. So, gusto kong makapag-bike sa mga ibang lugar na katulad ng ginagawa niyo. Ewan ko kung iba-vlog ko kasi parang gusto ko libot lang talaga na walang pressure. Hindi, maganda i-vlog mo pa rin. Not necessarily for general consumption, pero para lang sa'yo. Pwede, pa memory, memory. Tama. Yun. Kasi minsan, ako, pag binabalikan ko yung mga lumang video, Nakakatawa din, nakakatawa eh. Yung iba nga, nire-upload ko nila ngayon, pag ini-edit ko, natutuwa pa rin ako. Parang nagbabalik lahat ng mga memories. Pwede. Ilan na yung hard drive mo na Yun nga. external? Ngayon, actually, papunta na ako SM dapat isang araw, bibili ko na yung pang-lima ko eh. Pang-5? Andun din ako. Ay, 5 tera. Bawat isa. Malaki yun sa'yo. Parang pa lang 5 pero 4 tera. Pero hindi ko pa puno lahat yun. Sa akin kasi kahit yung mga simpleng, although yung sa lima ko na yun, ang dami ko na nabura nun May nagbura ka pa doon. Ang dami na. Kasi minsan, hindi ako pa bumili pero kailangan ko na magbura. Yung mga sobrang simple, tinatanggal ko na. Pero marami pa rin mga
parang feeling mo walang kwenta pero nandun lang. Andun lang. Ano. Ah. Parang feeling mo mahirap burahin kasi mawawala na siya forever eh. Oo. Pero baka gamitin, kailangan mo pa eh. Doon nasa YouTube siya, pero iba pa rin yung pro eh. Oo, malinaw. Pero tanong ko pala, paano ka mag-vlog? Dire-diretso lang yung video mo o patay-patay din? Patay-patay din. Pero mas madalas ako naka-on. Mas madalas na ako. Hindi mo masasabi kung kailan yung event eh, ano? Minsan, magsisisi ka pag putik di naka-on yung camera. Meron nga ako sa karera sa unrestricted, yung 240. Mm. Meron akong gustong ipakitang scene kasi umatake ako dun sa scene na yon para maiwanan yung grupo. Kasi ang dami namin, 30 pa dun sa bandang umpisa eh. So, sabi ko, mabawasan man lang kasi ang daming pasahero. Tumira ako dun sa isang makipot na daan. Tapos, ako lang, sabi ko, pag may sumama sa akin na mga 3, 4, dire-diretso na yon, 'di ba? Mm. Then, walang sumama sa akin. Mag-isa lang ako. Sablay, sabi ko na, tumitingin ako sa likod, walang tao. Tapos, sabi ko, hindi, magbabagal ako kasi 200 kilometers pa. Yung ganon. So, hinintay ko ulit sila. So kaya sablay kasi pag wala kang kasama, wala rin. Hindi mo Dahil matutuloy aabutan yun ka eh. rin nila. Oo, hindi mo masusustain yun eh. Oo. Ngayon, dumating sila, hindi na 30. Ano na lang, nasa 12 na lang. Mm. So, successful pa rin. Oo. Natanggal yung mga pasahero lang. Kasi mamaya, masyado silang matuwa na nakatutok lang eh. 'Di ba? Mahirap. Hindi Oo. mamaya sila yung tumira. Sila yung tumira sa'yo pag nasa finish line na eh, ubus ka. Sana kung kagaya mo yung pagbibigyan mo. Hindi, 'di ba? Ano 'yun, mga ka-level ko 'yun. Kaya yun yung mga sabi mo nga na dapat naka-on. Pero ang nangyari sa akin noon, akala ko naka-off siya, in-on ko. Nung pala pa-off. Pa-off pala siya. Sabi ko, oh no, sabi ko. Minsan may gano'n. Kaya wala lang hinahanap. Hinahanap ko sa video, wala. Sabi ko gano'n. Meron ako napanood, alam ko sa'yo yun eh. Strava ba yung ginagawa? Yung may flyby. Flyby? Sa kanya yun. Oo. Oo, yung 320. Tinitingnan ko kasi hindi ko naman alam kung ano yung nangyari sa likod. Maraming naligaw. Oo, na kasalud ko lang ba sila o ano, tinignan ko sa flyby, asaan sila para maikwento ko ng tama. Ganda sa Oo. Nung Pero pala, dapat yung flyby din nila. Oo, dapat naka-on yung flyby nila. And dami pa lang naligaw, doon ko nakita na, ay, Tama yun eh. kasi tapos inalala ko, oo, nakakalito yun. Kasi talagang ganun siya eh. Tapos ito, more on ito yung dinadaanan kasi may bahay doon. Dito, kukunti yung dumadaan. Kaya, kung ikaw yung bago lang doon sa area, malamang na kumaliwa ka, pero yung dapat na daan kanan. Ayun, kaya... Hindi, tsaka ilang beses mo siya naruta. Oo. Kaya, din nung part na yon, ako nagpatiuna. Kasi baka ako yung kasama ko na dalawa, kumaliwa. Maliligaw sila. Nung umpisa pa lang ako kumuha ng trangko. Ayun. advice niya sa mga kabataan. As na message sa mga fans mo, tsaka sa mga fans nila, sa mga fans. Ano ba, advice ko sa mga kabataan na, yun, ng mga fans, na pwede namang ano eh, kasi yung iba, tinitigil na talaga totally yung cycling kapag pumasok na. Pwede naman pagsabayin yan na sa umaga kasi parang importante pa rin kasi yung exercise. At least buhay na buhay ka pag pasok mo sa school. So, pwede pa rin pagsabayin yan. And yun nga, wag niyong kalimutan yung cycling and ano ba, gawin yung, kung gusto nyo kumarera pa rin, lagyan nyo ng plano. Wag yung basta bara-bara lang kayo. Dapat paghahandaan nyo rin yung karera. And doon naman sa mga gustong maging vlogger, maglaan din kayo ng oras. Pagplanuhan nyo yung pag-e-edit. Kung paano mag-edit, sila na yon o saka manood kayo sa YouTube kung paano maggawa ng mga story. Yun doon lang ako natuto, actually. Habang nag-upload ako nung pandemic, nag-aaral din ako yung storytelling. Yun lang. And kung, paano ba to? Sample lang, ako kahit na merong trabaho, tingnan nyo, nakakapag-ensayo pa rin, tapos nakakarera pa rin. So, proper time management lang. Sa mga followers na nag-aantay ng content. Meron akong ini-edit ngayon, yung unrestricted.
Ano pa yan? Last February pa yan. Kaya pala wala ako napanood. Pinagkikwentuhan nila yun. Sabi ko, hindi ko napanood. Last February pa yon. Hindi pa tapos yung edit eh. Hintayin nyo lang mga idol. Gusto ko quality. Ayoko yung in-upload ko lang na para lang ma-upload. Ayos. Okay, last na lang. Where to follow? Facebook, Instagram. Sa Facebook, Angelo Biker Dude. Sa Instagram, Angelo Biker Dude din. Sa TikTok, yun din eh. Angelo Biker Dude din. Pero madalang ako mag-upload sa TikTok. Parang hindi ko na edad yun eh. Hindi ko naman kaya sumayaw. Pero sayang, nandun Oo. Chance yun. Pero andun nga, pati yung anak ko sa TikTok. Pero siguro, pag nag-upload ako ng reel sa Facebook, dapat i-upload ko na rin sa sa TikTok. Pero yon, and YouTube. Pagbabalik ako sa YouTube, baka mag-concentrate ako sa YouTube instead na sa Facebook, sa Instagram, and TikTok. More on sa Facebook. Yan. Okay, at dyan nagtatapos sa ating podcast with Angelo Biker Dude. Maraming salamat sa inyo mga kapatpon. Hanggang sa muli. Yay! Thank you. Idol! Thank you sa pagbisita dito sa amin. Salamat, Idol. Na-meet din kita. Idol kita. Haba, grabe yung ride mo. North Loop